Hello, everyone, welcome back again to my channel. By the way, for those who are new here, this is Mentor Joba, a political science instructor, and my goal here is to help students on their studies. Okay, so if you are new to my channel, please don't forget to like this video today and subscribe to my YouTube channel in order for you to get updated on all my video uploads every week. Okay, so without further ado, let's start. Okay, so we are already done discussing about the pros of cultural globalization. So now we will proceed in the uh, opposite of pros, so the cons of cultural globalization. Okay, so. I provided four pros of uh, cultural globalization so now I will give you four to be equal okay four cons of uh, cultural globalization so here are they erosion of culture I mean erosion of local culture that's number 1 number 2 widening of inequalities number 3 clash of civilizations fourth ecological impact so let's discuss them uh, one by one so the first one is the erosion of local cultures ano ba nagiging uh, threat or nagiging cons ito so sabi dito cultural globalization while bringing people together can also pose a threat to the local cultures languages and traditions and replacing them with a transnational culture, so nagiging threat din pala ito is, let's say for instance our language itself so sabi dito erosion of local cultures nawawala daw or nakakalimutan daw natin ang ating sariling kultura so ang ang basic example there is the use of language so kung may mga anak kayo may mga kapatid kayong mga bata kung mapapansin niyo mas uh, nagsasalita na sila ng English language. Kahit pa hindi mo tinuro, but because of technology, nakikita, nan, nanonood sila ng Nick Jr., nanonood sila ng kung ano-anong English movies, na-adapt nila yung lengguahe nila na English. At positive, maganda naman yan, pero uh, on that way, nakakalimutan din nila na magsalita ng lengguahe natin, ng dialect natin mismo. So, hindi natin uh, ipagkailan na may mga bata talaga na dahil English ang ginamit nilang salita nung una ay nahihirapan na din silang magsalita ng dialect nila. In the Philippines, let's say for example, hindi alam mag-Filipino or hindi alam mag-Tagalog, pero ang galing-galing mag-English. Okay, so that's one. Hindi lang 'yan. Yung mga mode or medium of instruction natin sa pagtuturo natin, mga libro naka-English 'yan. Madalang ka lang makakita ng naka-Filipino na book. So kung political science ka, uh, walang masyadong uh, libro ng political science ang nakasulat ng Filipino language. Another example under the first cons is the uh, the KML. So alam naman natin na ang KML ay pakakalinlan ng mga Arab countries. Let's say for example, India, Pakistan, Iran okay so they are using camel to transport their products and not only that they are using uh, KML also to produce milk and to uh, to uh, make clothes however due to the presence of uh, technology transportation technology dumami na ang mga sasakyan nila so nawawala na ang importance ng or uh, nag na ang importance ng camel and uh, sad to say nawawala din hindi na masyadong inaalagaan yung mga camel or duma uh, kumunte na yung uh, numbers ng mga camel sa countries na yan and that is one of the cons of cultural globalization so the second uh, cons of cultural globalization is the widening of inequalities so paano kaya yan so it says there says here that uh, cultural globalization allows for greater opportunities for wealth creation. But it has been argued that it also makes some people wealthier and leaves others behind. Okay, so nawaway din daw ang inequalities ng mga tao. So yung mga mayayaman, mas yumayaman nila. Kaya yumayaman na sila kesa yung mga mahihirap. Why? Because uh, the uh the rich people can already afford to have their own or they can already afford to do whatever they want so makikita mo talaga yung gap makikita mo talaga yung inequalities so yung mga nasa third world countries let's say for example yung mga mayayaman sa third world country sila yung mga mas kinakayang or mas may kakayahang mag-travel sa ibang bansa or mag-migrate sa ibang bansa compared sa mga mahihirap doon sa third world country na makikita mo na ni pagpunta nila sa ibang province within that country hindi pa nila kaya okay so nakikita mo yung gap so mas lumalawak mas lumalawak yung gap ng mga mayayaman at mahihirap another example here is uh the language itself okay so kanina pinag-usapan natin na pros yung uh, paggamit ng uh, English language so now sa cons naman tayo so the English language so most of the businesses nowadays are uh, preferring preferring uh employees or applicants who can already speak and write English Okay, so para para magkaro or para magkaroon ka ng oportunidad na makapasok sa isang uh, kompanya kumpanya or makapasok sa isang uh, job opening, dapat alam mong mag-English because that's one of their qualification. So, makikita mo din yung gap doon. That is because if you are in the poor areas, hindi mo ma-afford na mag-aral pa, para matutong magsalita ng English language mas nahuhuli ka kaysa naman dun sa mayaman talaga na naa-afford nila na magkaroon ng another uh, lesson or another skill na para matuto silang magsalita ng English naa-afford nila at nakikita mo yung gap doon na wawiden yung gap nila. The third one is the clash of civilization. Okay? So clash... of civilization is popularized by uh, an american historian and a political scientist. he is uh, samuel P huntington. Okay. so he argued that since uh, there are different cultures that is being uh, introduced to a country or, or to a certain country, there is also a chance that the people in that particular country is losing or they forget to uh, identify their own. identity. Okay? Or they forget to maintain or they are, they are having difficulties in maintaining their own identity. Okay? So sa, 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 sa dami ba naman ng mga kultura or sa dami ba naman ng uh, nakikita natin yung kultura ng iba't ibang bansa, minsan daw, sabi nito, cons ng uh, cultural globalization, ay nakakalimutan na natin yung mga sarili nating identity or nahihirapan tayong mag-maintain. So, kung Pilipino ka, mahihirapan kang mag ng pagka-Pilipino Pilipin mo dahil ang dami-dami mong uh, sinusubukan or ina-adapt na kultura. Sa pananalita mo mismo, you are using English. Minsan pa, nakaka- hindi mo hindi mo pa alam bumuo ng isang talata using Filipino language. Okay, so that's one sa pananamit natin mismo. Sa so, paano ba manamit ang mga Pilipino? Iko e pagtitignan mo uh, pag uh, ka ng mga taong naglalakad, makikita mo na isa or isa sa sampu or isa sa isang daan na tao ay nagkak makikita mo yung kung paano manamit ang isang Pilipino. Sa mga sa mga pagkain natin, halo-halo na nagkakaroon na tayo ng iba't ibang menu. So, sa uh, dapat adobo lang sana. Adobo lang ang alam nating luto na dagdagan ng iba't ibang luto. Okay? Iba't ibang menu. Okay? So that is one of the cons of cultural globalization. We are having difficulties to maintain our own identity. So the last uh, cons of, of cultural globalization is the ecological impact, okay, so sabi dito cultural globalization can also have an adverse impact to the environment. paano ka nakaka-apekto din sa environment natin ang uh, cultural uh, globalization, so sabi dito an example here is that noon using the Philippines, hindi lang sa pilipinas sa pero mostly sa sa iba't ibang bansa. So, yung mga foods na sineserve, usually, nakaserve siya using dried leaves or yung mga ganyan yung mga dried leaves. Okay. Pero ngayon, dahil sa talino ng mga tao, dahil sa teknolohiya, dahil, of, dahil sa globalisasyon, yung mga leaves na yan na kap pinaglalagyan ng mga pagkain, nako-convert na siya into plastic. Okay, so nakita nyo yung uh, difference. Yung leaves, pwede pang pag, tinago, pag tinapon mo yan, madidike yan. Magiging fertilizer pa. Pero yung plastic, nagiging kalat lang yung mga plastic. So kapag, kahit naman sabihin mo na uh, i-burn mo, ang mangyayari din, magiging air pollution na din. Okay? So that is one of the, one of the example under that four cons. okay so that ends again our uh, simple tutorial for this uh, time and i hope that you're able to uh, understand the, this tutorial and if you have any question or suggestion please write them down on the comment section so i'll give you back a reply once in a basako and if you are new to my channel please don't forget to like this video today share it to your friends and subscribe to my youtube channel in order for you to get updated on all my video uploads every week. Okay, so goodbye, everyone.